Hi guys, magandang araw muli sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa Kabugayan, Biliran. May pupuntahan tayong falls. And then nag-stop over muna tayo dito kasi kailangan nating kumain sa almusal. Umalis kami kanina, mga alas 5 pa lang ng madaling araw. So, maya tapos natin magagahan. Alis ulit tayo papunta dun sa Tomalistis Falls dito sa Biliran. So, tabayan nyo po mamaya ang aming mga gagawin. So, thank you at magandang araw sa inyo.
Wow, ganda. Yan, ang ganda ng lugar. Sulit na sulit ang biyahe. Ayan, meron silang kantin. Mangga, sir. Yes, yan. Meron din silang mga floating cottages. Yan, o. So, yan guys, sa kabila natin yung, sa likod na natin yung falls. Yan. Tapos, meron silang mga floating cottages. Kabila. Yan. Yan talaga ng lugar niya. Yo, ako kayo yung kasama natin ngayon.
Sulit kahit malayo. Ulit. Hindi naman guys. Parang tayo yung tubig. Dagat pa lang yan. Wala pa yung falls. Yun yung falls mo yan. Dito kami nagaan. Bubuting. Nahigda ngayon pag nakuan. Hindi mo pagkita oh.
Nangunurod kita. Kay usaladat ko an inig. Ang mahaba yung manunod. Dang mo na tubig kaya. For 1 hour, lunod. Lulubog na tayo, maraming tubig sa loob. Joy, ready. Oo, bayin kamay. Mama! Bayin kamay masagi. Bayin kamay masagi nga bata. Liko. Oh, may tao. May tao. May tao. Welcome CAIBIRAN. Welcome to CAIBIRAN. Dornwell TV. One, two, three. Ay, palog. Ay, po na kung Hi naman. Hey, yo! Dornwell TV. Ay, ang tanga ng kawayan at nadulas ka. Ay, madulas kong na to. Ay, Pwede ka mo mag-shout out. Si. Shout out. Sir, panood. Sina. Shout out na sir. Isa may shout out sa secret nila. Mong asawa shout out na. Sisi. Tulong. Pwede naman lang, Mi. isa man yung i-shout out. Eh, sabi mo mga... Sige. Sir Ryan. Ano, si Ryan daw, si Ryan. Si Ryan Aw. Lienza. Sige. Mga taga, sa mga taga din Biliran? Northern Samar. O, Samar? Northern Samar. Shout out sa pamilya ko dyan. Okay. Tapos ikaw kuya? Sa Relate. Relate, ikaw? Relate ako. Abuyog. Buyog. Buyog. Sige. Thank you. So, shout out daw sa Tarpulas family ng CAIBIRAN Biliran. Yes, po. Yan po. Magandang araw sa inyo lahat. Salamat po. Tomalistis Falls, Barangay Uson sa CAIBIRAN. Maganda dito, masarap, malinaw. Welcome ang mga tao dito. Ayan guys, video ako na, gawin na kami. At sobrang nag-enjoy po talaga dito sa Tomalistis ng Biliran. Napakaganda talaga dito. Nag-enjoy talaga kami. So, salamat pala sa lahat ng mga dyan. At patuloy nanonood sa aking mga videos. Kung bago pa lang kayo, so please subscribe, comment, like, share. At yan lang po. Gandang araw at good luck po sa inyo lahat. God bless.